Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala kandila rin? Ha? Kandila? Kandila? Yung ano doon, yung alam mo yung barbecue steak? Grabe. Ay, ito, wait lang. Kuhaan naman akong kandila. Maraming salamat. Kuhaan kayong salamat sa inyong greetings mga bay. Dara yung min, ano ang mga handa din? Merry Christmas and happy birthday. Naay macaroni. Mga dara. Salamat kay Tiruchi. Sponsored by Tiruchi. Ang agad na natin. Ito yung cheese. Sponsor ng Ate Ruchi. Yung ano yung matador, sponsor ni Ate Lambi. It's a banana bread. Thank you so much. It's a banana bread? Like 12 bell? It's gum scrub. What is so happy birthday. Nanonood din. Yung mag-siri asa yung kalapatay. May nanonood din ito. Happy birthday to you! Mine! It's my birthday and it's Christmas. Happy birthday, Christmas! Happy birthday, Christmas! What kind? Thank you so much, Sarah. Mini birthday? Even if I don't celebrate, I just like Christmas. Birthday? I like the trees, I like pasta, I like I know the muffin chef! You do your cutting with a big knife! Money, I'm a cutter! What's the muffin chef? Isa dito. Para may picture tayo lahat. Dali doon. Ikat! Turong ang dalawa. Lalaki ng kandila. Dalawang pig. Oy, doon! Sige, ang bigo! Bigo pa eh! Okay lang? Ay, Hazel! Gawin na! Yan, dali! Kung may iPad ka, may iPad handpan. Sino pa kulang mo? Bigo girl! Hazel, ikaw na! Kulang mo sa kadura! Sige! Hoy! Ate Fatima! Talagas ko mo na sa Venus? Masawin talaga to sa Ate Fatima. 1, 2, 3, go! Init-init pa naman ah. Na. Bilis. Wag na. 1, 2, 3. Ayaw mo ka ko. Christmas din. Isa pa. Silpi. Thank you very much. Te, urong ka dito, te. Even you are making this Init. sense. Lisa, bakit ini? Bakit yan? Init. Ano? Sundukin na natin? Baby, you're getting very famous. Yeah, famous. Oh my goodness! Thank you so much sa cake from Madams. Wala bang malaglag? Ayan yung cake nila mga bahay, may mga sungay-sungay. Salamat. Ano, mag-wish na ba ako? Sige. Para makailan natin? Wish ka muna. Ito yung ano yung... Sana tamangkat mo. Ha? Wish ko na sana tumangkad daw ako. Matangkad naman ako eh. What? Dali, magtayo ka yun. Full body. Magtayo ka daw. Full body, bro. Thank you so much. Sige. Full body nga, tinakpan naman yung Full body, sige. Urong ka muna, bebe. Gitna ka konti. Oh, yung kandila. 1, 2, 3. Puno ng kandila, bay. 1, 2, 3, smile. At least mataya ka na Mary, kahit ikaw na palabas. 1, 2, 3. Maraming salamat kahit nagsawa na ko sa mga mukha niyo. 1, 2, 3, smile. Oh. Okay. Uy, lahat. Napicturean na ba? Ganyan, sige. Kumain na. Mag-wish ka na. Ay, mag-wish muna. Natulaw na lang yun. Maraming salamat. Huwag mo naman ano. Okay.
Lama ka. Ano sili kay Kuke? Ano sili saan? Alis daw sila, hindi ayaw niya. Ay, natakot. Oh my God. Grabe naman si Irene, makabutang oh, siya ilong pa talaga oh. Ang dami. Alis na kayo. Bigyan mo nga itong aking dalawang laga. Ano na lang ito? Hindi yan ano, sige. Buksan mo na lang ulit, namamatay na talaga yun. Wala, hindi na yun. Ah, bakit ano yan? Ano yung nangyari dyan? Bakit naghang na? Tarantado talaga. Oh. Meron kamay mo. Uy, nangyari sa kamay mo rin. Hindi, nasa dan na yun. Ayan. Ayan na pala tayo, anak ng kabaw. Ayan mga bay, ang regalo nila. Kuhaan ka ng... Pila ka karat kaya talambi? Mga 35 karat? 35 karat, ang regalo nila bay. Ano sa'yo, Ben? Ano ba to, hikaw? Kasi meron na. Ay, hikaw siya. Pero kaya Hikaw, ang cute. Super cute. ikaw? Ay, maganda yung kay ano, manipis na maganda yung design. Ayan, yung regalo ko bay. Lipat na. Special Malas lang niya. At pink na pink ang lagayan. Diyos ka, nakakalang ka. With beautiful flowers. Ano? Ha? Nawala si Saluma. Ito, oh. Ano sa'yo? Yung hikaw. 35 karat siguro. Pwede na? 35 karat? Mga ilang karat kaya sa'yo? 18 yan na. 18? Kanino ka? Ano yung sa'yo, Ben? Maganda, ang cute din sa'yo, oh. Ha? Cute ako. Sino magsabi? Cute ako. Ako. Sabi? Ako. Yan eh. Kasi tinagal niya eh. Paras tayo din. Tingnan niyo pa ka nandito sa... Maraming salamat. Daghan kayong salamat na ng mga bay. Mga unang ta. Dara mong handa. Puto cheese. Kaya puto cheese. Botong pinaliki. Nga nai, dua ka bug cheese. Sino tabi? Dayon. Dara nga akong biko. Pagkain na kayo ng biko. Tingnan natin kung anong lasa ko. Masarap. Ay, oo. Saan ang panulak natin? Wala, eh. Yan na. Pwede naman sa gawin yung ano, sana yung 7 up doon? 7 up? Sabi natin, Pero meron isang putong 7 up doon. Nagdala na akong dati dito yan. Sino dati? Oh, come on, dance, dance. Oh, don't sing. Ay, pupunta tayo. My goodness. What music is that? Fortnite. Ha? Fortnite. Fortnite? Fortnite is game. Game. It's a place game. Ano na to dance? Like this. Like this. Like this. Like this? Like this. This? Wala, yan o, nagano na yan. This. Tulungan mo muna ako dito. Very fast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What's that dance? My goodness. I didn't know how to make the work. No, I don't know. I really don't know how to dance. I didn't know how to make it. Asa? What's asa? Asa. na ako ni Kay. Kanatakot siguro to. Asa? Nilagyan na ganito. Bakit siguro? Tinitingnan yung mukha ko, pinanasan niya eh. Babe? Ada. Making it now. Adas! Marag! Maspus! Ha? Like this? Yala, go! Adas! Dito ka. Marag! Maspus! Nabunutan mo lang ngipin yun, no? Ano, mag-isa ka doon? Ano, masaya ka mag-isa? Ganon? Loka ka. Dito yung mga regalo namin mga bay. Lahat kami. Ay, ang ganda. Lahat kami may mga regalo. Bakit nagpukulong ka doon mag-isa? Yan ang mga regalo namin mga bay. Maraming salamat sa kapatid ng amo ko. Kapatid ng amo ko ang lahat ng nag-effort nito.
Oh, di ba? Buti pa yung kapatid ng amo ko. Mahal na mahal nila kami. Huwag mo na. Yeah. You know the feelings. The first time we eat your food like that. This is Yeah. floor, like The flour is the same, the one I made for pizza. like Nasaan na yung pagkaon ko? Nakikikain yung alaga namin sa kabila ba yun? Tinatanong ko siya kung anong lasa. Nasira yung mukha niya, sabi ko. Ganyan din yung... ko yung bacon mo. Ganyan din yung nararamdaman namin nung first time namin kinain yung pagkain nyo. That's how we feel. We taste. First time we eat your food. I want is this, but I will like something else. The lid. Naubos na talaga yung ano mo tayo. Dati nga yung sino pa hindi nakakain ito? Kakain lahat? Tignan na, ano? I want the lid. You want the lip? Okay, I'm gonna give you. Wait. really. Ngayon pa lang kami nag-celebrate na. Okay. Sino? Tati kami, Bibi. Eh, ma'am. See? They put me makeup on my face. Aileen. Jamila. Saan natin? Pakot nga ng platito ni Linda? Jesus found. Sa'yo po. Lala. Yan ha? Saan na sino din? Hindi ba sila? Diba dami? Oh, Bibi! Yala. I don't want. You said you want the lip. Now you don't want. What kind of behavior is that? If you want, if you don't want some entirely, that's just the lip? Okay. Merry Christmas! Dagang salamat! Mga bay, nagbe-bless ako sa kanilang lahat. Pero hindi talaga nagdukot. Dalang pamasko na. Hoy! Dukot bulbul! Five minutes. 10 minutes. 5 minutes, madam. Okay, thank you. Kami kaya, kami na rin? May pasok kasi bukas mo bata. May pasok. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. Go. Boom. Paano ba? Boom tarat tarat. Ay, Yes, like a dance in the Philippines. boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. Yan na, come on. Kala mo nga, di ako sumayaw sa'yo. Boom. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Ako si Nora Bay. Tararat tararat. Boom boom boom. Boom boom. Gahi manawas mo dahil. Mukumuki rin. Boom tarat. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. Like this. No, like this. Oh, go. This one. Your back is like this, and then go. Like this. 1, 2, 3, go! Naku, wala talagang gumalaw. Kamay lang. No, don't say that. Yala. Yalla. Bum tarat tarat. Bum tarat tarat. Tarat. Alam mo naman, lambutan mo. Alambutan ko, sige. Ay, boom, ganun pala no. Bum tarat tarat. Ay, Bum tarat Sabi lang, tarat. sa lobo. Tarat tarat. Bum. Bum.
heart? Thumbs up? Merry Christmas to all! Ito nga din eh. Happy birthday! Oh, happy birthday. Merry Christmas. Thank you so much! Merry Christmas and happy birthday. Thank you so much! Bantayan niyo, bantayan niyo! Kapilapil! And then